Pinatuloy niya si Rico Blanco. Ayun ako. Ganito ang airport ng Dubai ng nakasakay sa repatriation. Oh, di ba? Libre to, libre. From President. Good morning po. Good morning to. Kumusta po ang biyahe nyo? Welcome back po sa Pilipinas. Very fine. Okay na okay. Libre as well. DFA po ba? Kami po yung naka-assign para i-welcome kayo. Gusto lang po namin